Siguro makabawi na ako nito ni Mrs. Regalo ko to sa kanya eh. Siguro masaya na siya. Lagi na ako umuwi na lasing eh. Okay na ngayong araw. Hindi na ako lasing, may regalo pa ako. Para hindi ako mabugbog. Kawawa naman ako. Bawi na nga. Darling! Darling! I'm here! Ang asawa kong pasaway, baka lasing na naman. Uy! Darling! Open mo na! Lasing na naman ata to ah. Oh, darling! Lasing ka na naman. Ano lasing? Hindi ko lasing ngayon. Balik ko na ngayon. Balik ka na? Oo, Himala. may surprise nga ako sa'yo ngayon. Ano yung surprise sa akin? Secret, ha? Sige, Masaktan mo lang. Sigurado ka, meron kang surprise sa akin? Oo, meron. Sino naman yan ang babae? Hindi. Ano? Hindi. Hindi, ikaw babae. Ikaw ang babae ako. Ikaw ang babae sa buhay ko. At least makabawi naman ako ngayong araw. Dapat lang. Ngayong pag-uwi ko, masaya ka. Kaya sinisigurado ko sa'yo eh. Diba? Kasi mahal-mahal kita eh. Mahal naman talaga ako. Oo. Eh, minsan, ng mga araw, luko-luko ako eh. Lagi ako umuwi na lasing. Oo nga. Lagi mo din akong binubugbog. Paano di kita bubugbugin? Oo, at least ngayon magabawi na naman ako. Ito, yung sasabi ko sa'yo na surprise. Surprise? Sigurado ka, matutuwa ako dyan. Oo. Walaan mo. Cellphone. Ha? Cellphone. Pero ganunan mo. Ba't wala? Ano to, pera? Surprise nga! Yung pin mo. Matutuwa ako dito. Ay, siyempre. Eh, di ba? Ngayong araw, hindi ako lasing. Di ba? Oo. Hindi ako nag-inom. Oo, Wala natutuwa akong nga ako babae. sa'yo. Oh, kaysa nung nakaraang uwi mo, may panty kang laman dyan. Busit na busit ako, lasing ka. Igago ako eh. Sino di matutuwa nun? Kaya nga, babawi naman ako sa'yo. Sure ka? Matutuwa ako dito? Matutuwa ka. Sino Minsan lang sa buhay yan eh. Di ba? Minsan lang sa buhay ko yan. Sige. Pinaghirapan mo to? Ay, pinaghirapan ko lang ginagawa yan. Sige, kiss muna kita. Oh. Kaya mo yan. Dapat ganyan. Sa araw na tayo Dapat ngayon. pinapasaya mo ko lagi. Lagi may surprise. Minsan ngayon lang. Tagal pa naman dibuksan. Buksan mo. Dapat araw-araw, hindi minsan lang. I hope ma-surprise ka niya. Masaya. Oh, wala ka namang labahan dito. Wala. Ba't walang laman? What? Ano to? Ano walang laman? Oh. Anong surprise yan? Ano walang laman? Ito nga oh, makita mo. What? Klaro, Asan? Ito nga oh. Diba? Surprise! Hindi ako lasing. Di ba hindi ako lasing? Dapat masaya ka. Leche, sa palagay mo matutuwa ako nito? Akala ko kung may laman. Talit ka na naman. Ito pinagmamayabang mo sa akin? Alam mo. Pinaghirapan mo? Surprise mo? Sinusurprise ko na isulat yun eh. Para hindi ka naman matutuwa pag masabi ko hindi ako lasing. At least sinusulat ko, hindi ako lasing. Tingnan mo yung pagkasulat ko, ang ayos-ayos. Akala ko pa naman may pera tong laman kasi hindi mabigat. Pero wala pang sahod ngayon, hindi pa sabay doon ngayon. Ewan sa'yo. Hindi ako natutuwa dyan sa surprise mo sa akin. Mami sa ligo. Tutuwa sa surprise mo. Anong mali dito? Sinusurprise nga, hindi ako lasing. Sinusulat ko pa. Ikain to. Pag umuwi ako lasing, galit na galit. Binubugbog ako. Kaya kung hindi ako lasing, binubugbog